Hindi pa man tayo lubusang nakakabangon sa pandemya dulot ng COVID-19, isang krisis na naman ang bumulaga, di lamang sa ating bansa, kundi maging sa pandaigdigang merkado dahil sa pagputok ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Malaki ang epekto nito sa presyo ng langis, maging sa iba pang commodities na kailangan natin sa pang-araw-araw na buhay. So, sa episode na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba ang pagi-invest sa panahong matindi ang inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ito po si Cervantes, kasama nyo sa isang planadong buhay. Ayon kay BSP Governor Benjamin Diokno sa isang panayam sa kanya ng BBC, inflation will be a bigger threat to economies this year than COVID-19. As inflationary pressures grow, the stock market fell once more with fuel retailers announcing yet another price hike in the previous week. Ang impact ng inflation ay malinaw na makikita sa PSE Index na bagamat ay nasa 7,000 points noong Biyernes, ay patuloy pa rin ang pagpapakita ng signs ng pagbaba. When there is inflation in high interest rates, stock markets tend to look less enticing. Kaya naman ang tendency ay mas nakatuon ngayon ang atensyon ng mga investors sa government bonds na maituturing na super safe type of investment. Ngunit diyan nangangahulugan na babagsak ng tuluyan ang stock market. Pero ang high interest rate environment na dala ng inflation ay nagdudulot ng matinding pressure sa stock market. Ito ay malaking concern para sa mga investors. They are so worried that as interest rates go up, we won't continually see great gains again, like we've seen over the past few years in the pre-pandemic time. And in fact, we might actually see the opposite. Sa mga nakikita nating mga news headlines at mga usap-usapan about inflation and interest rates, magandang balikan natin ang payo ni Peter Lynch, na isang American investor, mutual fund manager at author ng librong One Up on Wall Street. Sabi niya noong 1994, walang sino man ang makakapag-predict ng stock market. At sabi pa niya, kung sino man daw ang makakahula ng interest rates ng tama, 3 times in a row ay magiging bilyonaryo. Kaya naman napakaunti nila sa mundong ito dahil nga hindi posibleng mapredict ng basta-basta lang ang galaw ng ekonomiya. Palagi tayong bombarded ng mga market predictions. Palagi tayong nag-worry tungkol sa interest rates, inflation, na hindi natin nare-realize na constant naman talaga ang pagtaas-baba ng market over the past years and decades. So as an investor, what you really need to do is to accept that the market is going to go down sometimes. Nangyayari talaga ang market declines. Walang nakapag-predict na matinding pandemic crisis, then boom, bagsak ng 24% ang Philippine stock market noong March 2020. Walang sino man ang eksaktong nakakaalam. Kaya naman bilang isang investor, dapat nating tanggapin na, number 1, these events will certainly occur. And number 2, we should accept that they will catch you completely out of the blue. Kung naiintindihan mo ang dalawang bagay na yan, then you can start to get in a better frame of mind as to how to approach your investing and always maintain a long-term mindset. The market goes down and we won't see it coming. It will hit you at some point along your investing journey. So, don't ever invest money that you need in the short term tulad ng pambayad ng rent or mortgage o ng perang naipon para sa tuition ng iyong mga anak. Bad investing habit yan. Dahil ang market ay pwedeng bumaba ng anumang oras, hindi yan magpapaalam sa'yo, promise. At kapag bumaba yan habang naka-invest ang perang kailangan mo in the short term, paano ka ngayon?
Ngunit kapag ininvest mo ang perang hindi mo kailangan in the short run at patuloy kang nagdadagdag sa iyong portfolio periodically over 10, 20, or even 20 years, you should do very well. So going back to what I've learned from Peter Lynch, the answer to the question, how should you be investing during high inflation, is we should approach it the same way we always approach investing. We need to approach it rationally and not speculatively. Mangyayari talaga ang inflation sa ayaw man natin or sa gusto. Kailangan lang ay manatili tayong rasyonal sa ating mga desisyon at parating focused on the long term. Huwag kang masyadong magpa-apekto sa news at social media na nagdadala ng sari-saring espekulasyon at huwag kang magpa-impluensya sa fear or hype na kaakibat nito. According to Peter Lynch, investing is always going to be scary. There's going to be always something to worry about, and you just have to forget all about it. Cut it all out and own good companies. Study them, adopt long-term mindset, and you'll do well because all of a sudden, what happens with interest rates, inflation, and short-term performance of the market really doesn't mean as much. Sa aking personal na pag-invest over the past few years, natutunan ko na sa pagpili ng mga kumpanya kung saan gusto mong mag-invest, dapat mong hanapin at piliin ang mga companies that are simple enough for you to understand. May competitive advantage dapat. Dapat mo ding i-check ang debt structure ng company. Checking fixed rate versus variable rate debt is always a good idea. So basically, dapat nating tutukan ng fundamental analysis sa pagpili ng mga kumpanya. Especially kung long-term investment ang pinag-uusapan dito. So kung sa tingin mo nakatulong ang episode na ito sa iyo, please subscribe to my channel and please help me by sharing this video para mas marami pa tayong matulungan. Hanggang sa muli po, ito po si Cervantes. Tandaan, maunlad ang pamumuhay sa planadong buhay.